IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Binisita ni Secretary Rex Gatchalian ti Department of Social Welfare and Development iti syudad ti Batak tapno personal akitain ti panakay patungpal ti Sustainable Livelihood Program no SLP ken makisarita kadagiti benepisyaryo ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program no 4Ps. Napasangbay ti Secretary digiti opisyal iti syudad ngayon Dolwan the Mayor Mark Chua ken Vice Mayor Albert Chua. Iti panagbisita na inpakamo ni Secretary Gatchalian apasaya aten dati family development sessions when FDS ti 4Ps tapno adda amayan nato piti kasapulan digiti benepisyaryo. We're in the process naman talaga of fixing the family development sessions pero bit-bit ko ngayon yung mga gusto nila na mga ideas pa. And I'm sure there are literature and materials kasi mga partners naman natin are from the academe. Paano makasabay sa ganitong pagbilis ng paggalaw ng mundo. When I say mabilis yung paggalaw ng mundo, yung teknolohiya kasi is forcing all of us to hasten the way we do things. So yun yung kaninang mega takeaway ko doon, yung sabi nila maganda naman ho pero sana laliman. Mahinagiti daytoy inbatad to opisyal at tinapasaya at FDS ket mangitad itad adda pa nakaammo ken kabailan kadagiti pamilya iti panagbiag tapno mapaduras iti bukod da pagbiagan responsable panang taripato kadagiti anak inayon na akastamet iti panangurnos iti kwarta salon at ken nutrisyon panakasagana iti kalamidad panakasalaknib kadagiti ubing panangipateg iti tunggal individual panangaywan iti aglawlaw ken panangpapigsa iti pagbiagan. Hindi challenge but more of it's a eye opener. Alam nyo, yung mga unfortunate incidents na nangyayari ngayon sa mga paaralan natin nationwide. Naniniwala ako na kami ng presidente, naniniwala kami na maiiwasan yun with strong parenting. Ang unang guro ay ang mga magulang. Hindi naman yung guro sa school eh. The child goes to a daycare center at 4 years old, goes to a kindergarten after 5 years old. Pero yung 1 to 5 is the formative years where the right things can be imparted to the child and it's done at home. So we really have to empower our families, strengthen our capacities ng magulang para alam nila how to cope with it. Ako wala akong sinisisi. Ang sinasabi ko lang, sa pag-usad ng mundo dahil sa teknolohiya, nagbabago yung mga challenges na hinaharap ng mga magulang, yung mga hinaharap ng mga pamilya. We have to make sure na equip sila na makipagsabayan. It's very unfair naman na, halimbawa, sabihin ko sa wag lang dito na sa Ilocos, let's talk about the 4Ps in general. Almost 60% of our 4Ps beneficiaries are from the rural areas, farmers and fisher folks. Yung henerasyon na yun, maaring hindi alam kung paano to handle a gadget 24/7. Pero yung mga anak nila may hawak-hawak na smartphone, ibinili nila. Thinking na pagbili nila ng smartphone, nagawa nila yung responsibilidad nila sa anak nila. Pero little did they know na pagbigay ng smartphone na yan, may kaakibat pang karagdagang responsibilidad na bantayan sila. Kasi ngayon nakabukas na sila sa mundo ng social media. So we have to equip our parents na it doesn't stop with buying, but it also, yung responsibilidad, kaya naman kailangan lang agapan natin at kaagapay nila ang DSWD para sa programa na ito. Kabayatan na inpaganit-get ni Secretary Gatchalian aday ito'y apanagbisita na ket paset tagtultuloy apanang monitor ti DSWD kadagiti programa amang papigsa iti pagbiagan ken panagduruas digiti komunidad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.